Good morning! Welcome, Beaumont! So, it's officially September 1 and Bear months na. Ayan, so alam ko na masaya ang lahat. Charis. Kasi mag-holiday season na at kumakanta na nga po ang ating si Marichan, no? Na whenever I see girls and boys selling lanterns on the street. Ayan, so, yeah, magsisimula na ang holidays. Charis. As in, kasi sa Pilipinas talaga ganon yung pagpatak ng Burman, tapos tatayuan na ng mga nagtatayuan na ng mga Christmas tree, ganyan. So, ngayon guys pala ay nag-aalmusal ako. So, kanina ko pa na-prepare itong pagkain ko. Oh, guys, at mag-winter na dito. So, yun. So, yeah. Naalala niyo ba itong mga barangay uno? Shoutout to may barangay uno famba. Ayan, so yun. Tuloy natin yung kwento. So, ayun nga, dahil September 1 na at Burmats na, nagtatayuan na ng mga Christmas tree, lalagay na tayo ng mga sa Pilipinas, diba yun ang natin, culture sa Pilipinas eh. Ayan, maglalagay na tayo ng mga mga Christmas lights, ganyan. So, kagabi, kakwentuhan kami ng asawa ko. Kaya tapos sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, Burmats na bukas, sabi ko sa kanya, so ngayon yun, di ba? Sabi ko gano'n, alam mo ba sa Pilipinas, sabi ko gano'n, pagkapatak ng September, doon na makikita mo na yan, may mga mag-aano na ng mga Christmas tree, ganyan, may mga na sa bahay, gano'n, tapos sabi niya, ako dito hindi. Sabi niya, kasi wala pa tayong mabibiling Christmas tree pag ganitong parang sabi niya, parang pagpatak pa lang ng December or last week ng November o first ng December, doon pa lang lalabas sa market yung mga Christmas tree. So sabi niya, ganun, sabi ko, ay ganoon, sabi niya, oo, sabi niya, grabe naman, sabi niya, ang tagal ng Christmas sa inyo. Sabi ko, nagsa-start yun ng September, mag-e-end ng February. February talaga. Or last week ng January. Di ba? Kasi hanggang 3 Kings nga yun eh. Hanggang 3 Kings yun, pero siyempre, yung iba, hindi na talaga nila tinatanggal ng Christmas tree, ganyan, na sinadya na siya, yung parang everyday is Christmas, ganyan. So, yun. Tapos, niloko ko siya, sabi ko sa kanya, sabi ko, mag-aano na pala, tapos magsisimula na din yung mga caroling sa Pilipinas, sabi ko gano'n. Sabi ko, Burman, tapos December, sabi ko gano'n. Pupunta ako sa mga neighbor, sabi ko sa kanya, tapos magkakanta ako ng Christmas caroling, ganyan, tapos sabi niya gano'n. Oh, no, it's not allowed here. Iniloloko ko siya. Tapos sabi niya sa akin, it's not allowed. Ayan, no, it's not allowed here. Sabi niya ganun. Oh, happy Burmans! At malapit na rin ang aking birth month. Ayan. So, yan. At malapit, at ito na rin ang September. Ayan, so malapit na rin ang birthday ng aking, anak ng aking asawa. Ayan. Anak ko na din. Ayan. So, malapit ang birthday niya. So, yeah. So, yeah. Happy holidays. So, mag-aalmusal lang ako mga Mars. Nag-ano ako ng tinapay. Tapos, itlog. Tapos, tinapay, itlog, na may cheese. Yun. So, kain tayo, almusal tayo. Tapos may kape ako dito. Ito yung kape na Nescafe na dala-dala ko galing Pilipinas. Yung powder lang, tapos nilagyan ng sugar. Yan ang ginawa kong kape ngayon. So, almusal lang muna ako mga mare. Guys, I'm back. Tapos na ako mag-almusal, no? So, ngayon, hindi niyo ako nakikita. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon ay lalabas tayo. Kasi, nakapaglinis na pala ako. Yes, I already cleaned the house. No, nakapag-vacuum na tayo, nakapagpunas na tayo. Mabilis lang kasi ito gawin kasi hindi naman ganun ka, yung bahay namin. Yan. So, yun. Aesthetic lang talaga itong bahay namin. Aesthetic! Ayan. So, yun. Lalabas ako, chinek ko na yung labas kung kaya ko ba nang nakaganito lang ako paglabas. Kung kaya ba ng, yung lamig sa labas. Kasi malamig na ngayon mga mare. At, umuulan kanina. So, ngayon tumila-tila siya. Pero, gloomy pa rin yung labas mga mare. Ayan. Gloomy pa rin mare yung labas. So, yun. And, I think, umaambon-ambon pa mga Mars. Check natin.
Parang wala nang ulan, mare. Ayan. So, tumigil na yung ulan kasi ang sabi kasi sa forecast, gabi is 90% raining. So, umulan nga talaga siya na nauulan. So, umulan nga talaga siya, mare. Very accurate. Charis. Ayan, so yun. So, yeah. Pero yung aking sampayan na andun sa labas kasi, maglalaba tayo ngayon, mga mare. Ayan. Kasi mga mare, bukas, ang aking lalaban, Sabado bukas, ang aking lalaban, mare, ay mga bedsheet namin, mga mare. Ang amin ang cover ng aming, cover ng aming bed. Kasi, walang kayo nag-aki jisawa. So, hanggang Sunday yung trabaho dyan yung week na to. At, yeah. So, yun. At, may bisita kami bukas. Bisita kami darating dito bukas. So, yun. Yes. So, I think mamaya, pagkatapos ko, mamaya dun mamayang, dun sa gagawin ko sa labas ay, pupunta rin ako ng, ang tawag dyan, nakalimutan ko na yung pinupuntahan na, yung grocery. Tinan ko nga. Aldi! Kasi nasisilip ko lang tito eh. Pupunta akong Aldi mamaya. Bibili ako ng bagay na kailangan dito sa bahay kasi yun, bisita nga bukas. So, iniisip ko kung ano pwedeng lutuin. No? Ay, sabi ng asawa ko, magluto daw ako ng kahit anong gusto kong lutuin kasi kumakain naman daw ng kahit ano yung, yung bisita namin. Ayan. So, yun. So, kumakain naman daw yun ng isda, kumakain daw naman yun ng karne. So, anything, kumakain yun siya. Sabi niya ganun. Okay. Sabi ko ganun. Sabi niya, pero pagka halimbawa, may kung wala kang ibang dito, bumili ka na lang dyan sa Aldi. Sabi niya sa akin. So, yun. Pupunta ako ng Aldi mamaya. Kasi may mga bagay din dito sa bahay na wala na. Ayan. So, bibilin ko mamaya at yun. Papakita ko sa inyo kung mamaya kung ano yung nabili natin. Yun, mga mare. So, ngayon ay yun. Lalabas tayo, mare, kasi may gagawin ako sa labas for today's video. Ayan. So, yun. Tapos, ipuput away ko muna itong mga boxes dito. Malamig talaga, March, no? Pero, dapat hindi tayo magpapatalo sa lamig. Kilos-kilos, mga mare. It's life. So, yun. Update ko kayo mamaya. Sa loob ng sasakyan ngayon, ako yung magdadrive. Joke lang. Iniwan ng aking asawa ang susi dito ng sasakyan. Ayan. So, dahil, ang sabi ko sa kanya, lilinisin ko si Luisa sa loob. Kasi nung naglinis ako, guys, kay Luisa, hindi ko nilinis yung loob dahil wala naman akong susi. So, syempre, hindi ko man mabubuksan. So, sabi ko sa kanya, lilinisin ko si Luisa for today. Ayan. So, linisin natin, mga mare. Kasi, nilinis ko sa labas. Tapos, padumi pa, nakikita ko, padumi pa rin. Parang nasa loob, mga mars. Ayan. Hallo, morgen. Sie machen das richtig toll. Der hat noch nie so ein sauberes Auto gehabt, der Frank. Ja, ich cleaning da. Ja, musste ihm sagen, ich hätte das gesagt. Okay. Ja, machst du das? Mhm. Ay. Diba, nandito yung yung tataka daw siya. Sino daw matakbukas ng sasakyan daw ni Frank? Kasi gusto kong linisin sa loob, guys. Hindi ko lang alam kung magiging maganda yung kalabasan nito, ha. Bahala na. Kasi gusto ko siyang malabo kasi siya.
Alam mo guys, car wash girl ako dati. I'm a car wash girl before. And I know how to wash the car. And I hope it helps. Oh. Hast du sowas? Ah, yeah. Ja? Yeah. Okay. Bitte. Bigyan niya ako guys pang ang glass. Alam niyo guys, ang problema ko dito dahil malamig, ang dry ng skin ko. Yan, nagbibideo lang ako mga Mari para may tayo Mari, may ebidensya. Char! Mga Mare, umuulan na. Hi everyone! So yun. So meron pala ditong bigay sa akin yung katrabaho ng aking jusawa. So nakalagay siya sa sabi nila, na aking bag. Pero ang laman niya ay ito, Yan, pang winter jacket. This one is white. White, tapos may nakalagay, may nandito sa loob na bulsa. Tapos dito rin sa kabila, meron din ditong bulsa. Ayan, ang kanyang pangalan ay Saint Oliver. Ayan, Saint Oliver. Galing din sa trabaho ng aking asawa. At, ganda, Mare. Puti. So, yan. So, bago ko pala ipakita sa inyo, na-fit ko na. Okay sa akin. Na-fit ko na. Ayan. Ito siya. Una. Pangalawa, ito. Ito yung bet na bet ko. Yung denim. Denim jacket. Ayan. Ganda. Ayan. Diba? Maganda siya. Tapos na-fit ko na rin to guys. Maganda. Ang kanyang tatak is U. Ang nakalagay dito ay Young Order Unlimited. Unlimited. Tapos may isa, bali tatlo to mga Mare. Ito yung isa, ito ganito parang pa santo. Ayan. Yan. Yan. Si Joy plus Fun. Ayan. So, salamat po! Salamat po dito. I appreciate po talaga sa mga bagay na binibigay sa akin. At, yun. Ano nyo yun? Tutuwa akong ganda. So, yun. Salamat po. Guys, I'm back. Ayan, so, yun. Bali, pala, dumating pala yung aking asawa kasi meron siyang mahaba-habang break time. So, umuwi siya dito pagka mahaba-haba yung break time ni Marge. Para akin tapos, siya. Tapos, yung kwentuhan kayo mga kapatid kanina. Video call kayo mga kapatid. Chocolate, kaang tayo. Ito yun siya. May peanut. Yan. So, kumain lang kami ng lunch. Sinantay ko talaga siya. Tapos kumain ng lunch. Tapos ngayon, ito na konti. Tapos, yan.
Punta tayong Aldi, mga Mars. Bili tayo ng mga bagay na dapat bilhin. Madami ng bagay dito sa bahay na wala. Kailangan natin bumili. Water. Yan. So, yeah. So, punta lang. Mag-ayos lang ako konti. Hindi na muna ako maliligo. May anak maliligo pagka uwi galing Aldi. Yan. Okay. Tapos na pala ako sa Aldi. Yan o. Ang bigat ng bag ko. Hello. At alam mo ba, ito lang yung nabili ko. Pero mga mare, ay, mahal talaga, Mars. So yun, lalakad na ako pa uwi ng bahay. So sa bahay na lang tayo magkikita, mga Mars. Hi, madlang people. I'm back home. Oh, ito yung ating pinamili, Mare, oh. Isang bag. Ay, ang bigat, guys. Kasi wala na talaga dito sa bahay. Grabe. Nilagyan ko lang pala ng ganito yung yung damit ko. Kasi lalabas tayo, no? So, hindi naman masyadong halata. Oh, tingnan nyo nga. Tingnan nyo nga. Oh, wait lang, ha. Oh. Diba? Dress yan, tapos nagiging damit. Charis. So, haul natin. Let's do the haul. First one is the egg. Wait a minute. Hindi niyo ako nakikita. First one is egg. Bumili akong egg. Then, bumili ako ng pork belly. Pork belly. Nalulutuan natin ng adobo ang aking asawa. Gatas. Spaghetti. Lutuan ko yung asawa ko niyan. Saging. Of course, favorite namin yung dalawa saging. Oh! Sorry. Cheese ng asawa ko. Sardinas ko. With chili yan na yun. Masarap siya. 1 lemon. Apple. 4. Kasi, papakainin ko yung asawa ko ng mga prutas. Yan. Kasi hindi siya masyadong hilig sa prutas. So, papakainin ko siya ng prutas. Tapos, hot chili. And then, yung favorite ng aking Diyosawa, the curry. Ayan, naghahanap siya kanina ng curry. So, wala ng curry. Kaya sabi ko sa kanya, pupunta naman ako mamaya ng Aldi. Sabi ko, bibilhan kita ng curry, curry sauce. Tapos, syempre, ang ating ricey. Dahil wala na akong rice, konti na lang. Tapos, bumili din ako ng hack flies. Ayan, mga nakasale naman to, nakasale. Nakasale pa yan, Tapos, bumili ako ng maliit na carrots. Maliliit lang kasi gagawin ko dito doon sa isda, sa fish. For the fish. Tapos, bumili din ako ng chicken. So, complete tayo ngayon. May chicken, may pork kasi nilutuan ko yung asawa ko everyday. Of course, bumili ako nito, Milka, kasi mahilig sa pagka yung asawa ko pagka medyo nagugutom siya konti, yan kumakain siya nito. Konti lang, lang sa gutom, ganyan. Tapos ito, nakita ko lang to doon, tapos ayan. Try natin yan sa aking Diyosawa. So, bumili ako ng paprika powder para sa pagluluto kung gusto niyo medyo manghang. Pero bumili din ako ng sili. OMG. Yan o, sili yan mga mare, oh. Sili yan. 3 piraso yan. 3 piraso is 69 cents. Magkano ba yun? Mahal-mahal. Tapos itong salat. Kasi mapakainin ko yan ng
gulay. Alin ko yung aking kasama kumain ng gulay. Tapos ito pinaglagyan natin ng bottle kanina. So, yun lang. And, the total of all of this is, charis, it's 2571. It's 1,500 plus. Sa ganun. Ilagay ko sa screen. Ayan. So, yun. All of this is all. Nabawasan pa yan ng ano guys. Nabawasan pa yan ng €4.75 dahil dun sa bottles natin. So, yun. Kasi yung bottles natin ay nilagay ko na rin doon. So, yun. Yeah. That's it for today's video. O, kita nyo yan? Oh, ayan siya. Oh, kita ko sa inyo. Nang malapitan. Ayan ang mga presyo at the total number of this is, you know, €25.71. So, that's the grocery haul. Kasi bata ko bumili ng mga ganito kasi magluluto ako bukas din kasi may bisita kaming paparating. So, ang nandyan kasi sa ref ay puro isda ko. Puro isda ko at yung shrimp ko. Ang nandyan sa, yung puro pagkain ko yung nasa ref. Parang akin lang. So, wala akong nakikita masyadong pagkain na para sa aking asawa at may bisita pa kami bukas. At ang sabi naman ng asawa ko, bumili daw ako. So, yun. Yan siya mga mare. So, pakita ko sa inyo lahat. Ayan na. Ayan na siya lahat mga Mars. Oh. Yan. Diba? Ayan. 25. Ano na yan mga mare? Kamahal-mahal. Ayan, so isusort out ko lang ito mga mare at yeah, balikan ko na lang kayo. Mamaya. Okay. Mga mare, so for the day. So ngayon, naka-ready na ang ating mga ingredients for our adobo. Ayan. Papakita ko sa inyo. So, nandiyan ang ating pork. Yes, pork. Lagyan ko lang isang manok lang. Tapos, syempre, yung ating sibuyas, ang ating bawang, at of course, sili. Ayan. So, yun. This is our adobo. At, ang pinakaano nito ay, lalagyan natin mga marsh ng, wait, lagay ko kayo dyan. Lalagyan natin ng, lalagyan natin, mare, ng ng tawag ito. Wait lang. Ang tanga to kayo na makita nyo naman ako. Joke lang. Gusto talaga magpakita ng mukha. Joke lang. Lagyan natin ng itlog. So, nag-ano na ako ng itlog. Ano ba naman to? Naglaga na ako ng itlog kanina pa. So, yun. So, para dito sa ating pork adobo with egg kasi, oh my gosh. Ang sarap nito mga Mars. Ayan. So, hiwain ko lang itong ating mga ingredients. Ayan. So, bali 5 itong pork belly. Pero 3 lang ang ginamit ko para sa next time naman yung iba. Diba? Tipid-tipid tayo Mars kasi mahal lang bilihin. Yun. So, mga mare, we're ready now to cook kasi nakikita nyo na ba yun? 4:50 na. So, yan, naka-ready na rin itong ating ating pan. Ayan, for the cooking. At syempre, nandito na ang ating mga ingredients. Ayan. Tapos, yung egg ay nandito. So, mamaya natin babalatan yung egg. Meron akong 5 eggs dito. Mamaya natin babalatan yung eggs pagka pinakukuluan natin ang ating pork. Ayan. So, meron tayo itong paprika powder and pepper. Ayan. Lagyan ko lang ito ng konting mantika. Konti lang talaga. As in, very, very konti. Hindi pa ako naliligo mga Mars. After ko magluto ako maliligo para, hindi tayo mga may adobo.
Para hindi tayo mga amoy adobo mga mare. So, yung lagyan ko lang ng konting mantika kasi itong ating pork ay magaan naman dito mamaya. Magpo-provide na sarili niyang oil. Hindi healthy-healthyhan tayo mga Mars. So, ilalagay natin to. Yan. Ating pork. Dapat pala hindi na ako naglagay. Balik ko yung manok. Hindi ko na yun sasama yung manok. Balik ko na yun. Kasi okay na tong pork ko eh. Madami-dami na to eh. Tapos may itlog pa. So, akala ko kasi konti yung tatlo. So, pwede ko. So, ayan ang mga Mars, ang ating pork. At magiging ganyan ang itsura. Diyan. So, pag-anuhin muna natin ng konti. Pa-brownie natin konti. Another way of making, making adobo. Kasi pag nagluluto ako ng adobo, guys, wala pala akong makita na na bay leaves. Yun. Gusto ko sana yung mas mabango yun, mas masarap yun eh. Pampabango ba? Wala nga lang akong makita ng bay leaves. Hindi ko alam kung saan ko siya makikita. Yun. So, yun. Paano lang natin ito pa browning. Diba? Madami-dami yung pork. Tapos may 5 eggs pa. Ibabalik ko yung chicken. Pinuhan ko pa. Bukas kasi, ang gagawin ko naman ay secret. So, yun. Tsaka, magbablogmas tayo. I will do my best to do all the vlogmas, mga Mars. Yan. So, dahil nandyan na at medyo nagmamantika na yan siya ng kanya, ilagay natin ang ating bawang. Kasi sa iba, pag nagluluto ako ng adobo, hindi ko na yan ginigisa. Pinaghalo-halo ko na yan lahat. As in. Ngayon lang to. Ngayon ko lang ako naggisa-gisang ganito. Kasi may nakita ako sa na other way of cooking, cooking adobo. Tapos yung ating sibuyas. Kasama na siyang mag-isa. Ayan. Wala akong pulang sibuyas, puti lang. Ayan, so while pakuluan natin yan ng ating ang ating takpan natin mga Marish. Ayan, takpan natin. In the other side of the world. Ayan, takpan natin siya. At pakuluan lang natin siya siguro ng mga 5 or 10 minutes. Ayan, tapos tsaka natin lalagay ang ating egg. Ganyan. So, palulutuin natin ang ating pork. Ngayon, ako naman ay magbabalat ng ating itlog. So, this is the 5 eggs. Yeah. So, yan. Okay, so nailagay ko na pala yung egg natin kasi tinan nyo, nag-aano na siya. So, luto na siya ang ating pork. So, yun. Nag-aano na siya nagkakaroon na siya ng oil ng kanya. So, yan. Nandiyan na yung ating egg. So, that's our adobo with egg. Yeah. Pork adobo with egg, mga Marsh. Ayan, so,
Tanungin ko mamaya kung ano yung masasabi ng aking jusawa. Kakain siya nito tsaka kanin mamaya. Kakain din ako ng kanin. Yun, kasi hindi ako masyadong kumain ng lunch. Yan. Yan, oh. So, nakikita niyo madaming sili. Hindi naman yung manghang, mga Mars. Yes. Hindi masyadong manghang kanilang sili. So, yan. Yeah. So, that's our dinner for tonight, mga Mare. So, ayun lang, mga Mare. Mga Mare, I'm back. Ayan, so nakapag shower na ako at ang oras ay 5:50 na ng hapon. So, 5:50 na ng hapon, mga Mare. Kasi kagahapon, ganun din ako naligo, hapon na. So, yun. So, antayin ko lang ang aking jusawa. Wala pa siya. So, antayin ko lang ang aking mahal na asawa. At kami ay mag-dinner. Sabay tayo. Yan. So, hindi ko alam kung mag-blower ba ako o hindi na. Charis. Ang haba-haba ng buhok kasi, oh. Ito pala. may ano kami, may tag ito. T-shirt. Ito yung dala-dala ng aking asawa noong February. Ito kasama sa gift niya sa akin noong February 14, di ba? Yan. Tapos, susuklayin pa natin ang iba pa. Siguro mamaya pagka ano. Pero mag-lotion muna ako. Hindi ako nag-lotion kanina. Pagkatapos ko magligo. Kasi nagbihis agad ako. Mag-lotion tayo. Kasi yan ang problema ko dito. Dry ang skin. Kasi nga, malamig na. Ay, naku mga mahal. So, yun. Kailangan mag-lotion. Lotion talaga. Ay, alam niyo, mauubos na itong lotion ko. Konti na lang. Thanks for watching. I will see you guys on our next vlog. Bye! God bless us all.